yun na nga. For today's video ay ba i-share ako sa inyo. Isa din ba kayo sa mga nagtatapon lang ng mga balat ng itlog? Kung ako sa inyo ay ipunin nyo na lang. Dahil pwede natin itong gawing fertilizer sa ating mga halaman. Bukod nga sa libre na ito galing sa ating kusina, ay makakasigurado tayong organic ang ating fertilizer. I-share ko sa inyo kung paano gamitin ang mga eggshells na ito. Ang una nga natin munang gagawin ay huhugasan natin ang mga balat ng itlog. Ginagawa natin ito para matanggal ang mga natitira pang mga egg whites. Para na rin maalis o mabawasan ang mga bakterya na nakadikit dito. Pagkatapos nga natin itong hugasan isa-isa, ay ibibilad na natin ito sa initan ng maghapon. Kailangan natin itong ibilad para makasigurado tayo na mamamatay ang mga bakterya. Tulad na nga ng salmonella. Para na din mas mabilis madurog ang balat ng itlog. At para na din maging powder talaga ang kakalabasan. Dahil kung ito ay basa-basa pa, ay baka maging paste na ito. Sumapit na nga ang hapon at tuyo na ang mga itlog. Susunod naman natin ay gagawin nating pulverize ang mga itlog na ito. Namitan ko nga muna ng kamay isa-isa ang mga balat ng itlog para madurog na ito. Ayun nga, ang gagamitin ko ay blender para na rin mas mabilis itong mapulverize. Kailangan natin ipulverize ang mga balat ng itlog. Dahil mas mabilis itong madedecompose compare sa ilalagay mo lang sa ibabaw ang mga durog-durog na balat ng itlog. Katulad nga ng ganito. Ganito ang style na karaniwan na nakakita natin sa mga halaman ng mga lola at nanay natin. Ito ay 6 o mahigit pa na buwan na nakalagay dito. Hindi ko masasabi na epektibo ito bilang fertilizer agad-agad sa ating halaman. Dahil bago pa ito ma-decompose ay siguro taon ang aabutin. Sayang naman ang mga oras na dapat ay nagagamit na ng mga halaman natin. Baka nga bago pa ma-absorb ng mga halaman ang mga nutrients mula sa eggshell ay patay na ang mga ito. Kaya maire-recommend ko talaga sa inyo na ipinon nyo or ipulverize nyo ang balat ng itlog. Dahil pag pulverize na ito, mga 3 to 4 weeks ay maa-absorb na ang nutrients mula dito. Katapos kong nadurugin, gamit ang aking kamay ay i-blender ko na. Ito kasi sa blender ang pinakamabilis na paraan para mapulverize ang ating eggshells. Bago nga ang lahat, ay ano nga ba ang makukuha nating nutrients dito sa eggshells? Maraming ang nutrients ang meron dito sa balat ng itlog. Meron nga itong potassium, phosphorus, magnesium, at iba pa. Pero napakababang percentage lamang. Ang pinaka-purpose o ang pinakamalaking percentage talaga dito ay ang calcium. Dahil ito ay nagtataglay ng 90%+. Kaya naman, napakalaking bagay talaga ng eggshell sa ating mga halaman. Dahil sa calcium na mula dito ay kaya nating i-prevent ang iba pang sakit ng mga halaman. Kaya nga ng pagkabansot o hindi na laking mga halaman. Makakaiwas din tayo sa pagkulubot ng mga dahon, lalo na ang mga bagong sibol. Kung napapansin nyo na kumukulubot ang mga dahon pero wala naman itong insekto sa ugat at sa mga dahon niya o sa lupa na pinagtaniman niya, senyalis ito na kulang ito ng calcium. Makaiwas din tayo sa mga bulaklak na hindi natuloy at basta na lang nalalaglag. Kapagtitibay din ito ang mga bunga. Pagkatapos ko nga mag-blender ay ilalagay ko na ito sa isang lagayan ng may takip. Ito nga pala ang huli kong na-pulverize. At kung mapapansin nyo, ito ay kulay golden brown. Dahil ito ay isinangag ko sa kawali sa may mahinang apoy. Pwede nyo rin isangag ang mga eggshell para mas makasigurado kayo na mamatay ang mga bakterya. Kapag pala magbe-blender kayo, ay suggestion ko lang na mag-face mask kayo. Dahil sabi nga, masama daw makalanghap ng usok nito. Kung wala naman kayong blender, ay pwede nyo rin gamitin itong mortar and pestle o almires nga sa Tagalog. At ito na nga ang ating finished product. Napakadali nga lang nitong gamitin. At napakadali nga lang nitong gawin. At pwede na nga itong ihalo sa ating soil mix. Tansyahan ko na nga lang itong nilalagay. Pwede rin natin itong ibudbold sa paligid ng ating mga halaman. At pagkatapos ay i-cultivate na lang natin. Pwede rin itong ihalo sa ating mga compost. Dahil nga medyo marami kaming halaman, hinahalo ko na nga lang ito sa tubig ng aking pandilim. Kaya naman, pwede nyong gayahin, pero wag nyo lang laitin. Na-share ko itong video na ito dahil ito ay subok ko na. Itong mga siling ito ang patunay kung gaano kaganda sa halaman ng mga eggshells. Talaga namang ang gaganda ng mga tubo. At hitik na hitik sa mga bunga. Kaya naman kung mas pipiliin ko talaga na maglagay ng fertilizer ay ito na lang mga balat ng itlog. Siguradong organic. Dahil kami rin naman ang kakain ito. Sa totoo lang ay matagal na panahon na talaga itong ginagawa. Share ko na lang din ito para sa mga hindi pa nakakaalam. Para na din sa tamang paggamit nito. Kaya naman, kung nagustuhan mo itong video na ito, ay paki-like and share na. Syempre, paki-follow na din.
Salamat po sa panonood. Bye! Punong-puno ng bunga. Puro bunga. Magdadalawa pa.